Alas 3 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Chris. Hello? Hello po? Hello, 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 hello po, hello? Hello, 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 hello? Hello, si Kapyade? Hello, mic test, mic test. Hello, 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 hello? Onder na ko, Jerome? Onder na? Hello, hello, hello? Si Kapyade? Si Papa Hen? Woo! Kaya gusto ko magparasuyaw naman ko niya na pagkapon. Ano na ini? Matilang patatal ni. Gani gusto magparasuyaw naman ko niya na hapon. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Mic test, mic test, mic test, mic test. Henry M po. Pink yun mo baby na. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Kumusta lamang po sa tuyang mga... Kumusta ang mga bulsatangon niya na hapon? Kumusta lamang kita dyan? Mga birthday celebrants natin. Happy day, happy day, happy day, happy day. Uy, alat ngo na. Igwa lamang ka mo dyan ki kwarta tabi. Magkapun-pun mo yan. Mga agad kang kwartang salmatana ka. Uy, uy. Igwa lamang ka mo dyan ki kwarta. Ate Shara, may kwarta ka lamang na. Pata si Shara, kaging kulor ngo niya na apon. Ano eh? Kaya ang kulor na Shara ngo niya. Hindi ko ma-describe sa kulor niya sa baba na sulog niya o sa pangitas, kaya kong i-describe. Sa pangibaba niyang sulog, di ko ma-describe kung anong kulor yan Kuya Nemi. Ice cream, ade? Cream? Cream yan, Peach? Di ko ma-describe ang kulor. Ano palang ka ng kulor peach? Bako man sa fuchsia, Peach na lang, takaya kong spelling on. O, yalat mo na, seryoso. Ikaw lamang ka mo dyan kikwarta tabi na nasaray. May kwarta lamang ka mong nasaray dyan na. Kaya po ang kutabi ki mga 900 pesos lang. Batango niya na aga, kapag kabot-abot ko din, kaurong ko si Mariel kasi Shara. Tatawanan ko na sa nakuta. Sumalit ko Kuya Nemi, binukasan ko sa albatana, wala palang kilog sumalit ko. Pumaplatan palan ako, parang pagpabulganize ko kay niyo. Pati pagpabulganize ta utang ang paita. Araw kay ni, may tao digdi sa DCGB tabi, ang sabi, nagtatrabaho dahil dyan sa nagtrabaho ini Shara? Sa nagtrabaho ini? Sa nagtrabaho? Sa metro? Diyan sa metro? Digdi sa metro? Metro, digdi diyan sa negosyo diyan sa dakulang metro. Ngunyan. Uning tabi, doang aldaw pa sa nadigdi. Gusto niya nang mag-ulit. Pero may nakaiwal. May nakaiwal siya, ade. Shara, may nakaiwal siya. May nakaiwal, ade. Gusto niya nang umulit. Abo niya nga na may makaiwal siya. Ngunyan, ang problema niya, mauli na dahil siya mga tugang taga Cebu. Taga Cebu siya, taga Cebu siya. Ngunyan, ang problema niya, Kuya Nemi, di siyang pamasahe pa uli. Oh. Hinatudig din sa DCGB, kan mga katrabaho niya, tama siya ra? Tama. Hinatod kan sa mga katrabaho niya, duman nga sa DCGB, matabangan ka mo, nailing muna iya. Grabe ang tiwala sa tuya, mga tugang kangkwan. Grabe ang tiwala sa tuya kan sa tuya tabi na mga paradangog digdi sa Legazpi. Ilingon mo nagduman siya sa DSWD. Aw siya nagduman siya ra MSWD sa city Minangad lamang siyang pamasahe. Tinawan siya perang 5 kilong bagas ito. 5 Tinawanan siya 5 kilong bagas. Ngunyan, nagduman siya, nag-refer siya sa DSWD, Regional Office. Di man siya nagakuha ang tabang sa DSWD.
Anong solusyon? Nagdigdi mga tugang sa DCGB. Ngunyan, uyan dyan sa labi kang iskan. Kung may kang, alam ko na, tadida po sa, alam ko na, tsali ko, tadida po sa likod ko. Kasi bago, nalilipot ako. Ngunyan, uyan tabi dyan sa kwan, uyan tabi dyan sa, yun, uyan tabi dyan sa labi, namumurong ko, kung paano siya makauli sa Cebu, ang kaipon niya dang pamasahe, 900 pesos. 900 pesos databi ang kaipuhan niya. Baka po pwede na may pigiling ko sa wallet ko sa Albatana, wala palang kilaw sa wallet ko, para ulukan ako ni Shara, ang bugiro pala niya nga si BPN ngaya. Sige ngayaan, kaya ang purma ko baga ngunyan ko yan ni sa daing kwarta ko yan, di man malihan ko yan names, ang babadoon ko ngunyan sa daing kwarta. Kaya, masabi si Shara, orang bugiro pala niya ini ngaya, di bago na mo ngaya, sige nga ang purpur, wala pa pala ng kwarta. Sisay, oy, tabangin tabi nindo ako lamang maski lamang duwa dyan nag-antabay na igwa lamang 500 mataon ang tayo pauliyon tayo sa Cebu takairak man kayo ni nahiling mo na may nagkaya mo na ngayon sir, nahiling mo na kaya ko ay salbata ng pangyari di ko po kaya di ko po kaya ini wala nga na kung kwartang unyan di ako naka-withdraw. Alam, tawag ko sa kitchekehan ko siya. Baka po pwede lamang, may Gcash tabi digdi na pwedeng padalanin do si Angel. Yung si Angel tabi. Yung si Angel na mustasa. May Gcash po digdi si Angel. Ayun, may nag-upload. Baka yun ang pwedeng makatabang. Sandali lang Hello? Tabi. Bata na standby si Jimmy kasi Joshua. Madali lang ata. Baka po gusto ko lang nairakon kaya ako sa totoo lang mga tugang gusto ko magsayuma. Kaya lang ang pig-istoryan ako ni Shara kasi Mariel na kuan ang bot ko na mata ako natanaw ako tin nangad ako nakakasayuma na kuan tabi subot ko na naruso so daghan ko. Baka igwa lamang kamo diyan limang paraan tabay kuya nims na tag 200, di ba? Magatipo lamang kita. 1,000 sana. Okay na po ang gayud na 1,000 sana na kung pwede maipadaradig di sa kung matabangan ta lamang ita kairak man kaini tabi na ni may nag-upload madali lang. Hello? Sir, pa-set po ako kay Tita. Ano po sir? Ayo, pero tabi sir ang sa imo. 300 lang. 300. Ay, salamat, sir. Salamaton, tabi. Salamaton. I-text ko sa imo sa Gcash ni Kwan Tabi ni Angel, ha? Ay, okay. Apo, sir. Salamaton. Okay po. Okay. Angel, i-text mo dahil sa Gcash mo. Lumidi ka. Paminsan si Angel, napapakinabangan ko ini. Paminsan tabi si Angel, napapakinabangan ko ini. Paminsan tabi, ano yan? Paminsan si Angel, napapakinabangan ko. Paminsan dai. Ay, nagdagog si mama mo. Jay, madali lang tabi, Jay, madali lang tabi, Jay. Madali lang. Tatapusong ko lang ini, madali lang, nagdagog pa lang si mama. Ay, ano sa number ka ito? Message po. Isa yan. Hindi mo na pagbasahan. Okay na? Rimate na? Okay na kita? Okay na, sub na. Pinadala sa imo? Chat mo so number mo dyan. Ma'am Tet. Okay na? Wait lang, sir. Sisa yan. Si Kuya G. Jimmy, madalang Jimmy, tapig sa cellphone kong pig-apudan mo. Text tabi. Text mo dyan sa number. Nga ni matapos sana yan. Bata ma-interview man si Joshua kay very importante mga bareta. Tap ko rin aram nindo. Prioridad ta. Okay na? Nasin mo na? Alright. Prioridad ta mga tugang ini na pagtabang sa kapwata. Ako talaga sa totoo lang, ang pagtabang sa kapwaan nanginginot sa puso ko Kaya tamang gibuhon iyan ng mga bagay na namatabangan kita boss. Pero ang pagtabang po, kamo dahilan sendo. Pinky on mo, baby. Kaiba si Hem. Okay na kita? Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good afternoon. Yes, salamat BP. Maray na hapon sa mga barantabay. Oro niya tungo niyan si Ginabatan Chief of Police Police Lieutenant Colonel Art Tagtag Jr. Kakabot pa sa nagan sayang tropa and iba pang unit kan kapulisan na nagtulukad sa Upland Barangay. Si
Banoan kan Ginobatan matapos na kaso bago igwani nangyaring armed encounter sa BBB and haramo niya to ang result ang detalye manungod sa indang follow-up sa Atlantic di sa Banoan kan Ginobatan asin kung sa eksaktong lugar na pinangyarihan kan encounter. Eksklusibo niya ito natin na makakapanayam ang President COP ng Ginobatan PNP. Sir, magandang hapon po. Si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Hello sir, magandang hapon po sa inyo. Henry Maceda po. Magandang hapon din po, sir. At sa mga tagapakinig ng inyong radio station. Opo. Ako po si Lieutenant Colonel Tagtag. Opo. Yung Chief of Police ng Ginobatan MPS po. Opo. Sir, Colonel, pwede bang mabigyan mo kami ng detalye kung ano po nangyari sa actually, kanina pang umaga, nagtatagha po kami ng balita na may encounter ho dyan sa area na under ho ng inyong nasakupan. Ano po nangyari, sir? Yes, sir. Kakabalik lang namin na together with the PICO, yung explosive at saka company natin dito sa provincial headquarters, together with the SOCO. Opo. Natatapos lang namin nag-imbestiga doon. Actually, nangyari yung encounter mga 6:40 AM Ayun. ngayong araw na to. Opo. Nung nagkakandak ng Battalion Combat Operation, yung 49th Infantry Battalion kasama yung Albay 1st PMFC. Opo. So, Opo. nung nagkakandak sila ng combat operation, nagkaroon nga ng encounter dito, particularly sa Barangay Katumag, dito sa Ginobatan, Albay. Iyon. Opo. Yes, sir. Mhm. Opo. So, accordingly dun sa report na nakuha namin, Opo. so, during the course of investigation, Oho. nagkaroon ng 5 minutong putukan together with the suspected members of lima na members ng CTGs. Opo. Oho. As a result ng encounter nga, Mhm. meron pong isang namatay sa panig ng mga CTGs. Opo. May na-recover din tayong isang rifle, Mhm. imported rifle at saka isang pistol. Ayun. Oho. So, yun yung resulta ng, meron din mga subversive documents to include laptops at saka mga cellphones, Opo. mga subversive documents na nakuha natin. Mhm. Which is being exploited na ng natin, yung mga authorized agency or personalities na pwedeng Ayun. mag-exploit doon sa mga baka may makuha pa tayong mga ibang detalye or magandang mga intelligence value ng mga nakuha natin ng mga subversive documents po, sir. Opo. Colonel, tama bang naintindihan ko yung CTGs natin ay ang ibig sabihin po New People's Army? Yes po. Isang term din kasi natin yan. Ayan, naintindihan ko. Kaya alam ko naman. Oo. Yes. Yan yung term na ginagamit natin, di ba, sa communication, sa PNP. Pero baka hindi masyadong alam ng mga nakikinig ngayon kung ano yung pong CTGs. Kaya i-clarify ko lang. So, ibig sabihin, sir, may isang namatay sa kanila. Saan ba sir nangyari itong encounter nito? Sa may matao o sa bahay o saan pong parte ng Barangay Katumag? Actually, sir, medyo 500 meters away from the barangay hall. Ayun. Liblib na lugar. Oho, oho. May nag-iisang bahay doon. Opo. Which is yun doon nga nakatira yung isang natin doon. Yung namatay na members ng CPP NPA. Which Ayun. is, it was later found out na si Elmer Oli. Anong pangalan, sir? So, Anong pangalan? Elmer Oli po. Opo. Oho. Oli. Oho. So ito ay member ng KLG-1. Is RC5. Mhm. So, based from the records ng aming stations, ito ay may standing warrant of arrest na 8. Ayun. Mhm. Warrant of arrest, Mhm. which is homicide, attempted homicide, meron pang illegal possession of explosives and ammunitions. So, Ayun. yun yung mga na-file na kaso sa kanya. Opo. Opo. Which is very thankful din naman tayo sa combat operations na nakandak ng ating counterpart, the Philippine Army at saka yung Albay 1st PMFC. Opo. Mababawasan yung mga kulang cases natin dito sa stations. Yeah, opo. Opo. Colonel, yung sa lado ho, on the part ho ba ng government forces natin, kumusta? Anong sitwasyon po nila? Okay naman po. Negative ang
casualties or Oo. any injuries na kung sa atin sa government side natin. Malayo to, Oo. sir, di ba? Malayo sa sentro ito ng Ginobatan. Yung trupa ho Yes, ninyo, sir. nakapunta ho roon. Umabot yata ng mga 30 to 45 minutes paakyat doon sa Malayo, Barangay oo. Katumag. Kaya kaninang umaga pa kami umalis dito, kakabalik lang namin dito sa station na nag-conduct ng investigation. Ayon, sir. Opo, okay. So, as of now, sir, kumusta pa ang sitwasyon naman sa Barangay Katumag? Okay naman. Actually, nandun naman si Kapitan who became our witness together with some of his kagawad na nagginawa nating witness doon sa... Kasi may mga documents din silang pinirmahan doon. Okay Opo. naman po. Hindi naman masyadong... Kasi madalian lang naman yung firefight incident which is it only takes 5 minutes. 5 minutes, Tapos, ano? oo. At saka ang Barangay Katumag kasi hindi naman siya masyadong kasi kukunti lang ang resident din nun Yes, ang Barangay yes. Katumag po. Okay. So, Magkakalayo yung mga bahay po. opo. So, as of now po, Colonel, kumusta? Okay na? Medyo, na po? Hindi na masyado, tama bang? Ano ang sitwasyon ngayon sa Katumag? Okay na po? Hindi na masyadong magulo, ano? Hindi naman po sir. Yun lang naman ang kuha natin habang kinakausap ko si Kapitan, kinukumusta ko rin yung barangay niya kung ano ba yung mga kuhan, which is ito nga lang yung presence of the CTGs. Yeah. When it comes to other crimes naman, yung mga ibang focus crimes natin, mga petty crimes, wala naman daw masyadong kuhan doon. Ayun. Kasi doon sa record naming stations, hindi naman masyado. Ito nga lang yung presence ng mga CPP-NP doon sa area nila kasi hindi naman babantayan palagi yan ng ating mga tropa. Opo. Although may mga deployed tayo ng members of the Army na nagkakandak ng CSP Oho. and the members of the PNP na nagkakandak naman ng RPSB team. Yeah. Meron tayo dyan, kaya lang sa kabilang barangay, which is ang Opo. pinakamalapit na RPSB team ng PNP is located at Barangay Lumacao. Ayun. Medyo malayo din, ano, sir? Oo. Lumacao, tapos susunod na po yung Barangay Katumag. Yeah, opo. Sir Colonel, maraming salamat po sa inyo at actually kaninang umaga ho, alam na namin to at sabi ko na diyan kasama namin, hintayin na lang po kayong makabalik at bumaba para makuha namin yung kumpletong detalye ho ng pangyayari. Yes sir, opo. Maraming salamat po sa oportunidad na binigay nyo para pwede nga manawagan ako sir. Kung Sir, go ahead po. On there po kayo. Go ahead po. Ito nga, yung presence ng ating mga kasamahan dyan sa kabila, alam naman natin na nawala sa landas din, na-exploit ng mga members ng CPP-NPA. Nananawagan kami na if ever may mga kasamahan naman na kayong nag-surrender na gumanda ang buhay, naging malaya ng mga kanila, mga movement nila o kilos nila kasi hindi na curtailed. So nananawagan kami kung may mga kuwan dyan, naiwan pa, mas maganda na pong sumurinder tayo either dito sa himpilan ng kapulisan or sa himpilan ng mga Philippine Army. Mas mapaganda ang buhay nyo kasi may mga programa ang ating government na binibigay sa inyo. May mga allotted budget yan dun sa under ng Executive Order number 70 which is particularly yung ILCAC natin. Yes. At saka yung ICLIP. Yes. Opo. Exacto, sir. Dapat i-avail na po nila yung services na yun habang sinusuportahan pa ng ating gobyerno. Yun lang po. Maraming salamat po. Opo. Welcome, sir. Mabuhay po ang PNP. Ginobatan. Linawin lang kita. May nabanggit si COP kanina ang pangalan. Ito na po ba yung patay na? Namatay. Yung namatay. Yung patay ngayon. Colonel? Actually, sir, binaba na rin po namin yung isang namatay na si Elmer Oli. Nandiyan po sa Nuestra Señora de Salvacion, which is nandun pa yung suko natin at saka i-autopsy pa natin yan kasi may mga procedures pa. Ayun, correct. Ipaparafin test at saka i-autopsy para malaman talaga kung ano yung cause of death niya. Kasi hindi naman tayo pwedeng mag-declare except sa mga authorized nating mga physician po. May matama po siya. Meron pong tama. Alam na ito sir ng pamilya? Alam na po ng pamilya? Actually sir, pagdating namin doon, wala pong kapamilya tong naabutan namin. Wala? Try namin na i-reach out kasi dito sa mga warrant of arrest niya, iba-iba kasi yung address niya Ayun. So hindi na natin malaman. May mga address siya dito sa ibang barangay kasi. Opo. Yung niya. Pero siguro, na-inform naman na siguro yung pamilya. As of now, wala pa naman nag-claim. Yeah. Opo. Okay. Sige sir, maraming salamat po uli.
So yan tabi BP sa tuyang eksklusibong panayam kay ginabatan Chief of Police at Tagtag Junior. Yes. And nasa proseso na siya inventaryo kan mga nabanggit niya kasabago na mga subversibong dokumentos. Yan Yes. tabi BP. Okay, Ang Jim. mga dagdag na information, exclusive report. The best. Jimmy Nakakita, DCGV News. Salamat, Jimmy, sa report. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy tayo sa paglilingkod bayan sa programang Pinky on Mo. Kasabay po ang lalaking hindi inuumaga. Joshua Bino with Attorney Maria Aurea Bunao, ang Provincial Election Supervisor ng Comelec Albay. Joshua, anong latest? Joshua? Hello. Yes, go ahead. Alat lagi kita. Parabasan magiro si Atty. Bunao. Ano? Parabasan numero magiro. Mata maliksiyon yan. Siyo. Oh. Ano? Na-mention niya lamang susurata sa iya? Uli na may peke ako. Namalas lang kaming madali. Background muna, Diyos bago. Background muna. May automated counting machine o kaya ATM roadshow na pinag-organizar ang Commission Election o Comelec Albay Provincial Office. Digitabi sa Ibalong Sentrong for Recreation o ICR. Aha. Imbitado digdi sa ACM Roadshow ining mga estudyante from legal skill lang pwede na estudyante, ma'am. Aha. Mga estudyante ka na legal specific and mga kandidato man tabi pwede para sa paabot na eleksyon. Okay. O mga aspirante. Aspirante. Mga aspirante, ang hapon muna. Aha. Aha. Pero sa tunay na aspirante andyan, na aspiring candidates. Opo. At ibahanin na di inimbitara para i-demonstrate sa ita kung paano nagagana na paano gagamiton ining ACM magabot ka na eleksyon sa Opo. Mayo 2025. Si PD Maria Aurea Bunao, siyaran ko nito ng Albay. Hindi si Si Henry. Good afternoon, ma'am. Ang DCGV forever. Good afternoon, Ma'am Sharon. Bata idol ko daw Anyway, Diyos maray na hapon po. Opo. Thank you po for coming, sir. Yeah, okay ma'am. Good afternoon po. Ma'am, pag may demonstration po ang sa endong BCM, ano po ang proseso tabi kang gusto mag-testing kan machine na yan? ACM. Automated counting machine. ACM. So, po, may mandato kami na maglibot para barangay sa bilog na mga munisipyo and syudad. Opo. So, mauubos na poan kang mga election officer. Di po nagkaigwa kitang province-wide sa second district. Tigimbitaran ta po gabos na aspirant kan second district, including the mga city and municipal aspirants. Opo. So, ininutan mi na po ini kang pitsa 14 sa Tabaco para sa first district. Ang tigduduman ni po na partisipante gabos sa first time voters. Yan. Oho. Mga estudyante. So, tigdi po sa CHR, ang patong partisipante gabos mga Legazpi City High School. Iyon. High. Mhm. Sa ano man po, sa Sabado, sa third district, dumamang po kami sa Ligaw Gymnasium. Wow. So, ang samuya man po is Ligaw National High School and mga residente sa kataraning na barangay. Opo. Okay. Attorney, itong ACM ta, although nadangog ko na ning in-interview hali sa mga municipal election officer mo, gusto ko lang Yes, uliton tabi. Ano po ang physical feature kay ning ACM tabi? Taba ko ba ini kumpara kang inot na eleksyon? Ang dakol pong bago, in-enhance pong grabe. So, adjustable po ang screen. Kung halanggaw ka, saday ka, pwedeng itaas, pwedeng ibaba, para dakula po ang screen, 14 inches. Okay. So, dahil na po kita naggamit ka i-button, smart card na po ang gamit ha. So, may receptacle na po kita. Opo. Nagaganang kang mga resibo. Ayun. Sa tuyang mga balota. Bibipat po ang apod kaini. So, iyan po ang sa mga ang sa tuya pong lithium battery, ang sarap pong so guhit. Opo. 14 hours. Wow. Anong puan? Anom. Na guhit. So, dawa po mag-brown out si Aleco, buhay po kita, tuloy ang pagboroto. Opo. Ang transmission kay ni ma'am, tama ba? Via satellite po? Bako internet? Satellite?
So mga pong signal, Starlink po ang gaganap, ang gagamit. Ayun. Pero kung igwaman pong internet, igwaman po. Ayun, Pero mas okay. malakas po sa Starlink kita. So, maski mag-brown out, maski anong mangyari po, kayang mag-send data oras na nasa pagproseso po kang burutuhan sa Mayo 12. Pakatapos po kang burotahan, Yeah. automatic po. Opo. Within the day, minsan aramta na kung ang resulta. Iyo, Hindi po opo. ang mauta mangyari sa 2025. Oh, gura ni Ma'am kakaskas kumpara sa ino tabi na pigagamit taga itong machine. Mas makaskas po sa brand new. Siyempre, pag brand new pala, garo ba na cellphone hali lang sa manufacturer para na mamarong pa. Hindi mas makaskas na grabe. Diba? Yun po ang katuyang obheto na mas mapaskas, Iyo. mas accurate, and mas magayon po na makina ang magamit ta. Oho. Para po, ipapahiling ka lalo na sa isang demo na subinoto mo, yun po ang iluluwas kang makina. Yeah. Tama ba Ma'am ang pag-intindi ko? May resibo man siya para duman sa botante. Kaya lang, dahil niya pwedeng darahon. Dahil po pwede ta, delikado kahit nasa omnibus election man po, Oho. pwede magdara kidawaan ng election para Fernanda, ballpen, nagamit marker, Opo. balota, resibo, bawal magpicture. Okay. Ang picture ang lang po, so guramoy, na may lag na indelible. So, gabos Okay. po, dahil pwede mag-selfie karibanan ang balota. Okay. Gabos po ang ibabalik dyan. Oho, okay. Ang sarap pa po ng iklari at sa baterya okay na po ito. So, kahit maski sa ano lugar, tabi ma'am, 'di ba? Kung sa maski ng lugar 'yan, kaya na mag-operate niyan, ano? Ining ACM ta. Igo po katang battery operated, kaya po dawa din kuryente. Ayun, very good. Okay. Attorney ma'am, salamat ang tabing maray sa oras mo. Good luck po sa iba pang activities. Thank you po. Salamat, mabalus po ang BCG. Yeah, opo. Joshua? Sharon. Sharon ko nito nakambay. Ayan tayo, Bipin. Ara mo Joshua. Sa totoo lang, pili lang ng mga election officers ang nagugustuhan kan ugali. Pero sa ini si Madam, makonsilyo ng kauron. Di ba? Sunod-sunod doon. At nga at makaskason magiro yan. Maliksin si ma'am. Oh, si Director Valesa marayman. Kahit to, kan sa panahon kan ako field reporter sa attorney Attorney Saragosa. Mga the best na mga official lang kin Comelec, Sara Attorney Milyon na ka ito. Mga madalion makauron yan. Dahil lamang, maski sarong di duman mo yan kato, nakakauron mo yan tabi Diyos ba? Pari ang ugali din ng mga ano kaya gusto kong mga ugali kan mga Comelec officials nang ini. Oh, Sir, okay. Toledo kan daraga, si Attorney Connie del Castillo kan Legazpi. Yan. Sa Comelec Legazpi, Attorney Sene, Connie. Mga marayon, di ba? Pero ako ko ta Diyos, saka ko naihapot, duwan ko naihapot sa voters ed sa on air. Gusto kong maraman kung pagsutan dumang kambalota, nadidetermine niya kung ito sunagtindog duman, nadango ko, gari naaraman da. Kung naaraman da, kung naglawag kambalota duman, naaraman kung nagresibiki pa ipit o dai. Kaya nga ni, bawal darahon sa resibo. Pagluwas mo, sabang kamari paro. Gani baga may kuan pagtindog mo da maaraman, may kimig-kimig da so machine. Mira mina gari baga arog ka yan. Pag sa pagka-shoot mo, sa pagkabuto mo, bako siya in accordance to your will. So nagbuto ka dahilan sa paipit. may sensor palang kisiling. Sensor kisillings. May sensor. Buda. So paipit ko ta ako, may suggestion ko ta. Saka na tayo kita bagang voter sense on the air ka. So sarap pang suggestion ko, pag so kwarta dapat tayo paglawag sa bulsa mo. So pinaipit si mo. Tagaron na-detect siya kang machine na yaon sa bulsa mo ito. Ang machine minakarantog. Ganun sa lulubak. Masabi sa Tony Bunaw. Salbat. Kung si GP, karon pa dito. Si Sai? So, kung si GP. Si JP? Kumusta ang tapon, Kasi pa niya dyan na mga kandidato. O si JP man sana, no? Attorney Butch lo sila, yaw man dito. Okay. Si JP na lang. Saro sana. Si GP tabi, kumusta ang experience ng KCM? Hello, Pade. Yes, sir. Good afternoon, Tabi, Pade, Councilor. Ano po, kumusta? Nag-testing ka na kang machine?
Ayos po, imbitado po kita kang COMELEC, kang po digdi sa mga ibang candidates. And may mga estudyante po digdi na may mga youth na Aha. nag-represent po sa programa. Kang Iyo COMELEC. po. Kumusta po sa experience mo sa pag-testing mo kang machine tabi, pare, Councilor? So, nailing ta na medyo alaba pala ng ang voting, ang balota. Nailing ta. And also, dakol sa mga talagang susuratan. So, talagang nailing, mas maging talaga po na ining programa Aha. na para ma-familiarize po ang mga botante. Lalo na po sa ating pag-boto. Iyo. May kun mananggad. So alibang so sinampol mo sa pagboto mo, kan linuwas, eksakto pa di tabi. Okay, magayon po ang so far po, magayon so proseso and tama po. Magayon po ini nangyari sa Serhen kasi so pinoto mo po, may screen siya duman bago mo ihulog siya. Pilog mo siya sa garo machine. Oo. So naboto mo po, mahihiling mo po sa monitor. Ah. Talagang mahiling mo kung talagang binoto mo at ma-validate mo po siya pag nag-loss na po to receipt mo po. Iyo. Pero itong monitor na ito pala, ka lang ang nakakahiling o pwedeng mahiling kang kataning mo sa likod mo? Okay. So monitor po, open po siya. Siguro medyo may taklo po sa gilid na po. Ayo. So, Siyempre, kung run yun po, medyo siyempre mahiling siya. Pero siyempre, argan na sitwasyon, may mga features na siguro. Nakakaman yan. Apo. ayun, oo. Siyempre baga, so secrecy of ballot pala, buda sa boto, mismo, importante Tama po ito. yan. And siyempre, may siya, ikaw siyang resibo. Oo. Duman sa resibo, mahihilig naman man. Apo. Ayun mananggad, ano? Ayun mananggad. Okay, so para sa imo po, ayos man dahil kay ano man nagarig concerns tabi? So far okay man po. Tapos nga rin po, big testingan po na balota baga, medyo sobrang boto. Opo. Natig sobrang kong boto. Alagad nag-loss po duman invalid. So talagang detailing na tama po sa machine. Iyo, halimbawa nga sa medyo tiga sa tandiit. halimbawa nga sa councilor, nag-shade ka nga, pero ang councilor, 10 ano pa de? 10. Halimbawa nga sa councilor, nag-shade ka nga ki 12, invalido. Invalid po lahat po. Kung nag-shade ka nga ki siyam lang na pangaran, pwede. Okay po, pwede po. De pwedeng undervote, de pwedeng overvote. Tama po, tama. Yan, sa senador nga dapat 24 adi. 12? 12 po ngunya. 12 senators. Wala talaga. So, tigano ta maging po yung programa kasi dapat talaga ang instruction po kang COMELEC ining balota na yun karuman sana dapat pagboto talagang ingatan talaga po. Yes, very good. Okay. Pade, salamaton tabi. Good luck ha. Mabuhay. Thank you very much po sir. Thank you very much. Apo, okay. Thank you very much po Joshua. Thank you. Joshua? Okay na tabi, Joshua. Okay na bito. Tama. Naputol na. Saan naputol itong salbat? Naputol, Joshua. Mag-extro ka na, hoy. Mag-extro ka. Mag-extro ka, Joshua. Hello. Oh, extro. Go. Naputol. Yes. Gartinuyo mo eh. Dahil mabitay, naputol sa 12 minutes. Prepaid kaya? Prepaid. Nagpadang kong kana naman sa kuya na naman ha. Okay. Sige. No. Prepaid live big day sa Ibalong Sentro 4. Pwede ka mag-dyan, Joshua? Pwede ka mag-testing? Pwede. Madyan daw ako Taon lang. Anong orasin na? Ang nagtutog pa dakul sa nag-testing ng mga estudyante. May nakapila mo niyan? May nakapila pa mga estudyante. Sakto pag-abot mo, dito sana yan. Okay. Okay. Yung sabi, BP, May kandidato dyan para mayor? Para mayor, wala. Sa Legazpi? Ang yaon lang digdi si Consial JP, Consial Butch Sila, Oo. si Attorney Chong Bunape. Yeah. Okay. Yaon. Oo. Ayun lang nailing ko tayo sa so iba ko naman nagkairoling pa. Okay. Sige. Okay, so yung sabi BP, ang nagdag na istorya, live digdi sa ICR, Josh Pabino, DPGB. Okay. Thank you, Joshua, sa report from ICR. Alat ko na, sabi kang text na, henbilib ako sa imo, ginilid mo sa mga report kan pag inibo mo, ininot mo sa pagtabang sa tawo. Iyo po talaga. Maringan, ito na sobra to. Alat ko na, asing ito, sa babae ito dyan, na nagpagkinabangan ko paminsan-minsan, siya itong babae. Okay na ba eh? Ano na? Ayan si Diling. Marina punta si mo. Paminsan ini ko napapakina tambay Jomar madai lang Jomar. Napapakinabangan ko ni paminsan-minsan si Angel. May lang ayoson ta na. Ipatao ta na duman sa kwan, ipatao ta na duman sa ano ini. Okay na kita kan sa pampansay duman. Pero kay
Ay, iga pang saro. Ay, sinend mo naman sa nag-text? Sa number? Lahat ko na. Ayun 0956. 0956. Ayun sinend mo sa Gcash number. O, sige. So sa Rabax, pera, okay na. O di, at least okay na kita. Pag, halaton mo pag nag-abot na susaro na nag-upload, di bali okay na kita, kompleto na. Paano, bahala ka na kung paano mo ito, dumanan, nga ni makalarga na ito, kaya rakman ka, baka pamatnog yan. Kung may sobra, ikuan tayo merindal ta. Karkya ka nugali kay niyo. Hello? Ay, Migo, maray na pon. Oo. Ang mag-testing mo kan machine. Di nakabuto na, nahiling na so kung si 7 minuto ko. Opo. Ang apot, paano kumaraman na subuto ko na bilang? Dumanan may ma-register sa server ninda sa Manila? Dumanan ma-register sa server ninda? Paano ko daw masiguro na subuto ko na bilang? Tapos nahiling ko sana sa screen. Ba't di ba man linawagan kan buto ko? Sa masunod bigo, pasiguro kung ang hapot mo, gari, tama ang hapot mo, bali, mari ang hapot mo, Iyo baga. Oo, tama ka. Nahiling ko sa screen, subuto ko, yaon. Yes. So, tapos pag binato na duman sa paano kumaraman na nabilang talaga subuto ko, na luminaw talaga sa tamang kandidato? Matibayo ng hapot mo, Migo. Siyempre, Migo, nagmanak sa imo, ta. Aral daw akong dangog sa imo. Siyempre, hindi man ako Sa masunod, Migo, tayo hapot ko yan, tabi, Iyo, tabi. Sige, okay. Migo. Salamat. Alat nga na, apudang taara mo ini, Angel, inang cellphone ko, may ugali, paminsan, pag nag-send kinumber, di nakakaabot. Madali lang ha, tapudang ko so nag-upload sa kuya. Madali lang. Siguro, baka rin nakaabot sa iya. Kaya ko na, may lang. Klarohon ko, tabaka rin nakaabot sa numero. Madali lang. Paminsan din nakakaabot hello, bossing. Naresibo po sa number na pinadara ko? Iyo. Ya. Sorry. Nag-drive ka pala. Okay, salapag. Hindi kaya na cellphone ko kung lugar nagdidik ka sa kulo. Nakakaabot pa minsan. Pag siguro ko lang. Apa, okay. Sige po. Salamat. Apa, okay. Angel. Okay na asikaso na anduman pa. Kung pwede makakuha ang kanta, yun na. Driving pa sa sarong dono. Pero okay, siguro ito. Tawanin na yan tabi ki 1,000. Kanina makakuha na. Ay na si Shara. Aputa daw tabi, yun niya anduman si parigda daw sulalaki ta. Pataramuntang halipot sana. Sulalaki. But aso niya. Explikaran tang madali habang nag-report tabi si Jomar Bien. Aramonta daw ang bit-bit na bareta ni Jomar. Pikion mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hello Jomar, ano ang latest? Ay, yun din mo na. Henry, Yeah, go ahead Jomar. so sa malilipot na payout sa pensyon, Yung palan, ano? Sige. Dako man ang problema sa malilipot. Dako man malilipot ang problema Sain? sa DSWD region. Natada. Sabi ni Mayor Sinon Bulante, hinapot niya na duman sa DSWD Buda Accountant. Nga day kitang payout pagka July. Sabi kang DSWD, sundo nga yan Mayor, naghahalat pa kita kan transfer of fund kang DSWD region para sa LGU. Ito pong pundong ito para sa port sa third quarter kang taon 2024. Pero nato si Badyo Martaiguana. So iba, ang iba day pa, uni nga bako man sana palang malilipot. Digdi sa first district, malilipot, tiwi, buda makakay. Salbatana. Sa third district, ginubatan, day pa man. Oo. Sabi ni Mayor. Ihaputan sa DSWD sa agadig di sa region? Diyan sa region ang problema. Sabihin, pagkahalat, DSWD, so nagabot sa fundo? Dapat na-download sa mga LGU. Napot mo si Mayor kung peraso kantidad, sabi, garawin ng 1,000 bagayan? Kada bulan? 1,000. Di kung anong na bulan, 6,000 ang resibo. Oo, adi.
Salbatana. O di atis klarado sa ko Jomar sa aga hata. Syara. Pero sa Balikan to sa Sabado- aga ning DSWD tabi ha. Saga, Sabado ba ka? Ay. At aram mo Jomar, kung nag-birthday ako, natalo ta medyo mulay sa ko. Pagdagdag kang edad ko, nang ibasukan ko Baka nagulpi ka kigasto. Dengan ako nakagasto kimaray. Tamauran. O sige, Yun ang sa Monday, sa ano, Monday, ang- sa Monday. So update ni Mayor sa kuya, malilipot, tiwik, inubatan, buda ba kakay? Okay, sige. Sa Monday sa Monday. Yung Okay. masarap sa BBP. Sige, Jomar. Thank you Thank you, Jomar Bien. This is Kiwi. Very good. Syara, sa Monday, kay puntang makuran DSWD. Kung di ka makontak, dumanon ang DSWD. Anong klaseng programa ini kan gobyerno ta? Biga pahalatan mga nagitios. Ay, marina hapon po, Bosing. Magandang hapon po sa maayong aldaw, Bosing. Manghapon. Oho. Anong first name lang? Anong first name mo? Seryo. Seryo Balberona. Balberona. Barberona. Taga saan ka sa Cebu? Sa Mandawi, sir. Mandawi City? O paano ka nag-abot dito sa Legazpi? Nakaintindi ka ng Bicol? Hindi, sir. Paano ka nakapunta ng Legazpi? Nasama ako sa, sir, ang kontraktor namin ba? Nagtrabaho ka dyan sa metro? Okay, sige. O ganito, sabi mo naman sa staff namin, kailangan mo lang ng 900 na pamasahe? Di, sir, sa nakikita ko lang sa, sa ticket sa barko ba? No, 990. 990? Opo. Wala, okay na yan. Okay na, wala ka ng problema dyan sa 990 yan. Kaya mamaya ibibigay sa iyo sa 990. Tinulungan tayo ng mga nakikinig. Yung mga listeners natin, nakikinig sa atin, tinulungan ka na, makauwi ka ng Cebu. Sir. Hintayin mo lang doon sa baba. Kaya kita pinatawag para marinig yung boses mo ng mga tumulong sa iyo. So anong mensahe mo sa mga tumulong sa iyo ngayong hapon? Salamat sa nakatabang ako na makauli ko sa Mandawi. Oo. Saan ka masakay? From Legazpi? Mabas ka pasiring sa? Matnog. Haling Matnog, anong sasakyan mo? Maya. Matnog to Maya, Samaria. Saan ang lugar yan? Maya. Cebu na, sir. Maya. Direkta. Cebu na. Matnog to Cebu. Ayun. Pagabot sa Cebu, Magbas ka papasiring sa papuntang Mandawi. Ayan, okay. Okay ka na, mayroon ka ng pamasahe, ha? O sige, hintayin mo lang kami duman sa baba, ha? Okay, sige, seryo. Salamat. Mag-ingat, ha? Mag-ingat. Okay. Teka muna, ba't nagpunta ka dito sa DCGB? Sinong nagdala sa'yo dito? Yung guard sa City Health, sir, tinulungan ako ba na... Tinulungan ka? Pumunta ka ng City Health Office? Sa City Hall. City Hall? Pumunta ka ng City Hall? Tapos? Yung guard sa entrance, sabi niya, hindi pwede dito, wala raw. Bakit daw? Bago mayor. Bago ang mayor? Oo. Okay, sige, okay. Tapos, dinala ka dito. Anong sabi niya? Lumipat ako sa kabilang entrance sa City Hall. City Health ba? Doon ako naghingi ng tulong sa guard. Tapos? Binigyan ako niya ng pamasahe papunta dito. Sinabihan ka na pumunta ka ng DCGB? Oo. Pinarahan ako niya ng jeep. Siya ang nagsabi na sa driver na... Ibaba ka sa DCGB? Okay. So, tama yung desisyon ng security guard na papuntay ka ng DCGB. Hindi tayo binigo ng ating mga tagapakinig. Opo. Maraming salamat. Ingat ha, pauwi ha. Salamat. Mamaya ibibigay namin sa iyong pamasahe mo ha. Sir. Okay, sige po. Antay ka doon sa baba na lang. Sige. Sige, seryo. Okay. Yun na. Tabi. Maray na hapon tabi sa mga paraan tabay ta dyan sa Rabax. Ay, sabihin, hindi ko dapat sabihin ito. Angel, sorry. Sorry, tabi. Excited bang kaya ako? Salamat po. So, hindi ko na po ulitin na salamat sa Rabax. Tumulong po sila sa pamasahe. Tapos susarotang parang tabay na nasa jeep, nasa autongon niya, nag-upload siya. Ipapadala ka Angel sa GCash. Okay? Ano sabi ni Ma'am Ted? Hindi ko na pagsabihin sa Rabax. Sabi mo? Hello? Hello? Opo. Tago mo na lang siya sa pangalang Rabax. Rabax. Tapos
sir. Alas 4:05 na. Alas Sir Henry, madali lang. overtime na ako. Madali lang nga ni. Ano, sige na. Oh, sige na. Ano nga ito? Dali na. Dali. Sir, Oh. hindi mo pagsaktuhan ng taong mo sa iya. Patawan mo man siya ng pagkakanta. Bata mabang kibod na maaga. Anong biyahe pa Cebu, naranasan ko yan by land. Na arayo yan. Pagkaon. Iyo po, sir. Pasobrahan mo na. May baga siyang dara. Dahil kung sapnaan siya. Tabang kong sasapnaan. Tabang ko siyang kaldero para masapna niya pag nagpasiring siya dumaan. Kung gusto mong mas magastutan, sige, yan ang idea mo. Go. May kaldero digdi. Oy. Sir, naano lang kaya ako na sakto-sakto. Ano daw ang suggestion mo? Natara ko yung kami nagibo. Po? Ikagrim magayon ka kiniton sa kuduton sa singit na suggestion mong iyan na. Basta nga nilog ang wallet ko. Suggestion ka. Puro Di man kaya, sir. Ako, mayo akong itatao sa ngunyan. Oo. Natataranta pati ako kung paano ko ipapadara. Kaya nag-suggestion ka pala. Aron ko, may kwarta ka. Di ka lang nagtataran. Isalbata na ka kung krusing ko ang singit mo na sarawayon ka na. Sobrahan mo na. O sige. Kukuto man iyan sa'yo. Iyo nga ni. O sige na tapab. Alang-alang sa'yo mo pabalunan ko man. Yo. Iyo, di mo pagsaktuhan sir. Sa magic pag siguro yan. Matricycle o kung Yung nga ni. Oh, dinagdagan mo pang suggestion. Yun ako nang bala. Dagdagan ko na sana. Yo. Okay, bye-bye. Bye-bye. Daling mo na Kuya Niming para ang tabay teto. Kung dahil ko lang Kuya Niming nagustuhan sa boses, bala ka na Kuya Niming sa Liber Aid. Iyo, salamat po. Alas 4:06 na. Goodbye, maray na hapon. Ang mga helang po kang atay, arog kan fatty liver disease.